Nadakip sa Minalabak, Camarines Sur ang isang lalaki na rank 3 most wanted person ng lalawigan ng Rizal at rank 4 most wanted person naman ng Antipolo na may patong-patong na kasong sexual assault. Alas 5:50 ng hapon nitong Huwebes, Setyembre 11 nang maaresto ang suspect na isang 34 anyos na construction worker at residente ng Zone 6 Sitio Sibunot, Barangay Bagulataw kung saan ikinasa ang Manhunt Charlie Operation. Ayon sa ulat, naharap ang suspect sa 4 na reklamo ng pangahalay sa isang minor de edad sa bayan ng Antipolo kung saan siya nagtatrabaho. Nakipag-coordinate ma'am yung police ma'am doon sa lugar na yon, nakipag-coordinate sa atin. So yung warrant PNCO naman natin ma'am, dahil may mga kakilala yung family sa Bagulataw at yung mga local barangay officials doon. So ipinagtanong ma'am yung ating accused. At doon na ma'am doon po natin ma'am natukoy yung accused. Isang linggo ding minanmanan ng suspect bago ang matagumpay na pagkakaaresto. Operative naman yung ating accused. Kasi alam niya din naman po yung kasong nagawa niya. Constituents ng Minalabak Municipality, nagpapasalamat ako sa maigting na pakikipagtulungan ng ating mga barangay officials at sa kanilang adhikain na matukoy at may pakarsel natin itong mga nagtatagong mga may kaso. Na-turn over na ng Minalabak MPS ang suspect sa Antipolo City Police Station para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Angeline Dagta.